Magandang araw sa ating lahat, mga kapatid, mga kaibigan, mga estudyante, at lahat na sumusubaybay sa atin pong vlog ngayong araw na ito. Ating topic ngayon ay pinamagatan natin sa Algebra lesson number 3, no? Algebra lesson number 3 na tayo, Laws of Exponent. No? The laws of exponent. So, ibig sabihin, dito, we'll consider a value of x represented by a certain real number or represented by a number. Okay, then raised to the n. So, take note that we have our n at ito ang base natin, ang x. Yan ang base. Yang exponent natin ay n, or sometimes we call this as power, no? N is the power of x. So, ang interpretation natin pagka mayroong x to the n is i-multiply natin ang x. So, ang factor natin dito ay ang base. X times x times x, so on and so forth, up to kung ilan yung n dito. No? Kung ang n ay 5, 5 bisis natin i-multiply. Kung ang n ay 10, 10 bisis natin i-multiply. No? So, yun pong ibig sabihin. Kung ang n is equals to 10, so 10 times natin 10 times natin i-multiply. 10 times. Yan. 10 times natin multiply kung anong value ng n. So, x is multiplied n times. So, kung anong required. Okay, so we will go to different laws. So, itong law of exponent, mayroon siyang certain kasi minsan nakakalito kung hindi natin naintindihan ito. No? So, that's why we consider this as, again, a foundational knowledge. Okay, so we'll go to product law. So, ang product law daw, for example, ang x to the m times x to the n. So, take note, ang m dito ang ating exponent. Ang n dito ating exponent. Ang base natin ay x. Kaya pwede nating isa na lang dito ang ilagay natin. Then what we will do to the exponent, i-add na lang natin yung mga exponent nilang dalawa. So i-add lang i-add. So for example, y to the cube times y to the 7. So ang gawin lang natin, i-copy mo yung isang base, yung y lang. Then you will have 3 plus 7. 3 plus 7. Therefore, ang ating y ngayon ay magiging y to the 10th power. So, yun ang ating sagot, no? So, kung makakita ka ng ganong case, ang y to the cube multiplied by y to the 7, so, pwede mo na siyang gawing y to the 10. So, yan ang product law. Kaya product law kasi multiplication. No? Multiplication. In number 2, we have the quotient law, quotient. So, pag sinabing quotient, division yon. No? You have to divide. Kaya ang example natin, x to the m over x to the n. Now, take note, pareho ang base natin. Pareho. So, kung pareho ang base, ang atin lang i-process ay yung mga exponent. So, m minus n. Kasi pag inakyat natin ang denominator, ang power ng denominator magiging negative. Since pareho naman sila, x, so isa na lang, so m minus n. Provided na ang m is greater than n. No? So, pwede lang daw to kung ang m is greater than n. Anong mga example? Kung wari, ang m mo ay 5,
at ang n mo ay 3, so 5 minus 3, so ito yung gagamitin mo. However, if, for example naman, ay ang n, malaki daw yung n kaysa m. Let's say, kunwari ay x to the 5, tapos over x to the 8. So, mataas yung 8 natin kaysa 5, kaya ito daw gamitin mo. Nandun ka, lagyan mo ng 1 over x, tapos m, 8 minus m, 5. So, magiging 1 over x cube. No? So, ganun na lang daw yan. Kung ito yun. Pero, pwede din daw na x squared over x squared equals to 1 if and only if m is equals to n, which is equals to 2. No? In-example lang natin yan para mas madaling naintindihan. So, madaling salita, yan yung quotient law natin. Okay, so application tayo. For example daw, 7 over x to the 5 power. So, itinaas lang natin siya. So, 7 minus 5, that will give us x squared. So, positive. However, but in this other case, x to the cube over x to the 8. Eh, mataas yung 8 kaysa 3. Kaya, sinunod natin to 1 over 8 minus 3. Therefore, ang ating sagot ay 1 over x to the 5. Now, for example, in this case, x to the squared over x squared is equals to, so cancel lang yan kung tutusin, pero we will just follow the procedure. So, m is equals to, therefore, m 2 minus 2 x 2 minus 2 equals to 0. So, meaning to say, any number raised to 0 ay dinivide niya ang sarili niya. Kaya ang value niya ay x, ay 1. No? So, 1. So, any number with an exponent of 0 is equals to 1. Ang ibig sabihin lang yan, dinivide ng x, yung term na nalagay dyan, ay dinivide niya sa sarili niya. Katulad nito, x squared divided by x squared. So, ang sagot daw ay x to the 0 or x is now x, the quotient now is 1. So, x to the 0 is 1. Okay, how about the power of product law? So, minultiply mo, tapos iisa lang ang kanilang exponent. So, n. That's why ito siya pwede mong ipaghatiin as a factor and then carried nila yung exponent. So, x to the n times y to the n. Now, distribute the power if x and y are factors. So, factors sila eh. Hindi pwede yan kung plus. Kung plus ito, kung plus dito, let's say, plus, hindi na pwede kasi hindi na siya product eh. No? So, ito, product kasi x and y, minultiply mo raised to a certain exponent. Kaya, pwede mo daw siyang ganituhin pagsulat. So, kung may kakita kang ganito, pwede mong gawin ganon at mayroon ka nakitang ganitong sitwasyon, pwede mo daw gawin ito. Pero, reminder, x plus y to the n is not equal to x n plus y n. So, hindi daw yan sila pareho. Kaya, hindi siya mai-apply ito, hindi pwedeng mai-apply dito. Hindi mai-apply dito kasi ito ay sum or addition. Ito, multiplication. Kaya tinawag nating product. Okay?
So, example natin, 3 times 5 raised to the cube. O, equal yan sa 3 to the cube times 5 to the cube. So, ano ba ang 5 to the cube? So, 5 times 5, 25 times 5. Ano? Magiging 125 times, so ito magiging 3 times 3 times 3, so 3 times 3, 9 times 3, 27 times 125. O kung anong product nila, yun yung actual product. No? Pero dito, because we are using the exponent, so ang magiging mangyari ay dinistribute natin yung cube sa bawat factor. Okay? So yun daw yung tinatawag nating power of a product law. Ngayon naman, ang power of a quotient. Kanina, quotient lang, no? Pero ngayon, may power na. So, ibig sabihin, x divided by y, x over y, to the n is equals to, okay, distribute mo naman yung n dito, distribute mo naman yung n dito. So, that's why we have this value. No? X to the n over y to the n. Example, x over y to the cube is equals to y to the cube over x to the cube over y to the cube. Another example, z over p to the fourth. So we have z to the fourth and p to the fourth. So yun daw yung application nito. So tandaan natin, power quotient, power of a quotient, power of a product, then power of power. So, ibig sabihin, may power na ito, may power pa sa taas. So, anong gawin mo daw dito? So, ang gawin mo lang dito ay x dahil pareho naman. So, ito lang, multiply mo lang dito. Multiply. So, that's why you have mn. So, kunwari, x to the cube raised to the fourth. Therefore, i-multiply mo lang yung dalawa. So, 12, x to the 12. So, yun ang magiging answer natin. In this, pwede mo siyang i-convert na magiging ganito. Or, ito naman, pwede mong i-convert na magiging gano'n. So, maraming pwedeng gawin ito kasi 12 ito. So, kunin mo lang yung mga factor niyan, pwede mo nang gamitin dito. Okay, so, tayo ay nasa panghuli na rin. Ito lang ang ating presentation today. At I hope na naging malinaw na sa inyo yung mga exponent. Kung hindi man ninyo maintindihan sa unang tingin, balik-balikin lang ninyo at you will be able to understand it later. No? So ito lang naman mga symbol-symbol na ginawa natin para maintindihan nyo ang proseso. No? So, ito ay mga rules ito Tawag natin, law ang ginamit natin, rules. Kaya, hindi na natin mababago yan. Huwag nating i-violate yan. Pero pag sundin mo yan, magiging maganda ang resulta. At magkaroon ka ng magandang karanasan sa mathematics kung naintindihan mo ito as a rules or as a law. Kaya mga kapatid, mga kaibigan, magtatapos na tayo at ulitin ko na naman, hindi ko lang sinulat. Mag-like ka lang, mag-share ka, at kung pwede pa ay mag-subscribe pa. At pagka ginawa mo yan, bayad ka na.